Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa'yo na minumugmog ang kape. May kilala ka bang ganon? Wala lang, gusto mo lang yung feeling na parang ginagawa mo siyang mouthwash. Tapos magtataka ka. Maratoni, bakit ganon yung kulay ng ngipin ko? Kulay caramel. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga ang ating topic for today, Bakit madilaw ang iyong mga ngipin? Na kahit anong effort mo, na kahit lagyan mo ng filter yan sa social media. Actually, may bayad nga yun. Tinesting ko one time. May bayad pala yung teeth whitening app. Buti na lang meron tayong Uy Dental Clinic for taking care of our teeth. Pero syempre, hindi naman lahat merong sponsor. Pero thankful tayo dyan, no? Kaya nandito ako ngayon para bigyan ka naman ng konting tips. Lalo na ngayon magpapasko, 34 days na lang to go before Christmas. Syempre, isa sa mga gusto mong regalo sa sarili mo, kung hindi masyadong magawa ng halitos, gawa natin ang paraan ng pagpapaputi ng ngipin. Which, syempre, simpleng paraan. Number 1, syempre, kailangan aware ka sa mga sinusubo mo. Tingnan mo kung ilang beses ka bang nagtutoothbrush sa isang araw. Kung umiinom ka ng kape, tapos aware ka rin na pag umiinom ka ng kape, ginagawa mong parang Listerine. Talagang mangninilaw po ang ngipin na yan. Tapos, pangalawa, syempre, ikaw ba'y mahilig manigarilyo? Alam mo na. Kailan pa bang i-memorize yung basic? Siyempre kapag katuwing hinihit-hit po natin ng sigarilyo, tapos dumidikit sa ngipin, talagang may tsansa po itong manilaw. Isan nga nakikita mo na yun kapag meron kang kausap na yung labi niya medyo nangingitim na. Kahit anong lagay na lip balm, hindi nag-work. Baka po medyo malakas manigarilyo. Alam mo, sa panahon ngayon, share ko lang, isa sa mga natutunan ko, nung bata po kasi ako, nabali yung ngipin ko dito sa may gitna. Kung nakikita nyo yan sa social media, may bali yan Actually, iba na yung kulay niya. Yung bali na yun, sa mismong gitna, nahulog ako sa bike. Pagkahulog ko sa bike, saktong-sakto, tamang-tama, yung alam mo yung teeth ng rabbit, yung nasa gitna mismo. Ayun, yung natamaan. Pagka natama, di pumunta ako ng dentist. Sabi ko, Dok, anong gagawin mo sa ngipin ko? Papatanggal na natin yan. Hindi naman Maratoni, kailangan lang lagyan ng pasta. Pero yung pasta, iba yung kulay. Yung kulay ng pasta, kasi noon mga tigpa 500 lang yung pasta. So sabi ko, wala naman akong budget. Sige na nga. Pagkalagay nung ngipin ko dyan sa gitna, sabi ko, shucks, manilaw-nilaw. Tapos yung nangyari sa ngipin ko ngayon, manilaw-nilaw na rin siya. Sabi ko, shucks, bakit ganito yung kulay ng ngipin ko? Ang ginawa ko, dinagdagan ko ng fluoride. Sabi ko, baka pwede magawa to ng toothpaste o kaya lagyan ko ng toothpaste, maraming toothpaste, baka mamuti. Ang nangyari po, namuti naman ang ngipin ni Maratoni. Kaya lang sobrang puti, nagmukha ng chalk. Kaya minsan kailangan din natin aware tayo sa mga pinapasok natin sa bibig natin. At itong bibig ko, mamaya patatahimikin ko muna. At ito na ang ating next song for today. Tuloy natin yung topic maya-maya lamang. But for now, here's another song brought to you by Huntrix entitled The Golden. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.